Magandang araw sa inyong lahat. So ngayon po, eto na yung panahon na kami po ay magdi-demo ng chiropractor. Dahil yung father ko, siya po ay isang certified chiropractor. So i-demo po niya ang lahat. Kasi depende naman po sa chiro, hindi sa lahat ng panahon, i-apply yung lahat ng pagpapatunog. So depende yun sa case. So yung mamaya ipapakita namin yung lahat. Pero bago po yun, magsasample muna siya ng massage. Kasi marami po ang walang idea. Pag sinabing reflexology, ang isip nila, ay, ano yan, masahista. Okay. Pero ibang-iba po, maraming klase po ng massage. So, tingnan muna natin. Sample muna. Yung massage kasi, pag ginawa ko minerals, ibubuhos mo dito sa yung kamay. Tapos, igasan mo. Yun ang massage. Kaya katulad dito, yung mga massage ko. Na may langis. May langis na nanggaling dito. Yan. Mga massage ko. Yan, mga pataas. So, yan ang massage. Massage ang tawag yan. Tapos, ano pa yung ibang Yung iba naman, ito naman, pag pinaglagay ng langis dito sa daliri, yan ang acupressure. Acupressure yan. I-rotate mo. Pressure yan. Ngayon, yung isa naman ay reflexology. Ito ang reflexology. Ito ang daliri. Kamay lang ang reflex. Yan ang reflexology. Ang shiatsu naman, gamit ng mga kapon, ganito, pressing na. Yan ang shiatsu. Ang daming klase po pala. So, noon po, nung active pa po yung father ko, so pinagko-combine niya lahat yun ng klase ng massage. Hindi na reflex, so combination of shiatsu, acupressure. So, ang swerte na sineservice niya noon. Ngayon po kasi retire na po siya, di na lang po siya sa bahay. Yun na lang po yung ginagawa po niya. Kaya ngayon po, i-demo na po natin ang pinakahihintay po ng lahat, ang chiro. So mamaya, pagkatapos po niya, ako naman, dahil tinuruan po niya po ako, ako naman ang magka-chiro sa kanya. Okay? So ngayon po, umpisahan na po namin kung paano po gawin po yung chiropractic alignment. Ulit, chiropractic alignment. So ngayon po, gagawin na natin yan. So ngayon po, gagawin na po natin yung chiropractic alignment. Pero bago po yun, si father po pala ay nagtuturo ng kanyang nalalaman. So dati na po siya nag-share ng knowledge po niya kung sino kung gustong mag-aaral po sa kanya. Nakukala ko. Kung sino po gusto mag-aaral sa kanya, siya po ay nagtuturo. At sa presyo, ulit. Ngayon po, gagawin na po natin yung chiropractic alignment. Pero bago po pala yun, siya po pala ay nagtuturo ng paano mag-chiro at paano po mag-reflex. So, dati na po siyang nagtuturo at pumunta dito sa bahay yung mga tinuturuan niya. So, sa presyo, kayo na lang pong mag-usap. I-PM nyo na lang po. Mag-iwan po ako ng number po sa inyo. At i-text nyo na lang po kung magkano, kung paano mag-chiro. Kasi hindi po biro ang mag-chiro. Kahit ako po, tinuruan pa ako ng father ko. High school pa lang po ako noon. Paulit-ulit. Kasi hindi makakuha sa isang bagsakan na turo. Paulit-ulit. Kaya kung makikita nyo ngayon na video, please, huwag nyo gagayahin sa inyong bahay. Do not try this at home. Kasi
Kasi pwede po kayo makabali. No? Kasi merong mga do's and don'ts po yan. Napaka-importante po sa chiro. Yung do's and don'ts. No? Lalo na, pag hindi ka pa experiensado, baka magkamali ka, makabali ka na po. No? So please, do not try this at home. So muli, ulitin ko po, nagtuturo po siya, chiropractic alignment and reflexology. So tanongin nyo na lang yung presyo doon sa cellphone number. Okay. So ngayon po, i-ano na po namin. Paul. Meron pa po palang consultation dito bago ginagawa ito. Ito po ang alignment ng cervical dito po sa ulo. Bila naman. Tapos, i-align naman natin itong upper thoracic. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale. Tapos kung lumbar na, so position. Pinakamahirap kahit ako hindi ko pa makakaya magawa yun. Sa ulo. Parehas na. Pwede naman nakaupo dahil dito sa Ito madala ko gawin kasi medyo mahirap. Sarap. Itaas nyo na. May itaas nyo. Itaas nyo na. Hindi po ito. Oh! Sa pangalan mo.
Pero hindi lahat kasi lahat yung mga ginawa po niya eh hindi ko po kaya. Ayan. Usually po, nampisa ko lagi dito. Kasi yun ang tubo niya. So pag nag-aaral po sa akin, kayo sa kanya, ituturo po niya lahat. Mga do's and don'ts. Ano yung kinakailangan mo ikayo, ano yung hindi po pwede. Hindi po nakakuha sa isang bagsakan po yun. Kahit ako hanggang ngayon, hindi ko pa kabisado. Dati po siya, bago po siya na-certify. Ilang tao ang kailangan yung mga ganito bago ma-certify? 500 ba yun? 600. Imagine nyo po yun. 600 yung igaganito nyo bago kayo ma-certify. Eh lalo na yung license chiropractor. Mas matindi yun. Kaya ako wala pa po akong 600. Shortcut ko na po. Usually dapat matagal po yun. Yung iba naalala ko ba? Kasi ibang pattern naman po yun. Itong ginagawa ko po, mayroong pagkakaiba sa ginawa po niya. Kasi yung sa akin naman, more on relaxation muna. Stretching, relaxation muna. Kasi hindi ko kaya gawin yung ibang may hirap na ginagawa niya. Okay. Isa natin dito. So ituturo dito, hindi basta-basta gagamitin yung may technique na ituturo. Napaka-importante po dito sa Cairo, yung magandang higa. Kasi sa amin, marami nagpapakain ng mga kaibigan kahit saan na lang. So hindi ko napapalaro ito pag hindi maganda yung higa. Lalo na pag malakad na hirap. Okay? Sana maririnig yung mga lagot ko. Buwan natin. Ito yung ginawa natin. Ang tawag na dito? Stop mo. Dati, pag tinuturuan niya ako, ibang tao, nanonood siya. Pero minsan, madalas, siyempre ko practice ako. Sinasabi naman niya kung ano yung mali. Okay. So dito hindi ko alam yung dito. Okay, side view.
Mahirap pala dito pag babae yung ika-Cairo. Ihaya ka. Isa pa lang. Ito nalimutan ni Papa. Okay. Yung ginawa niya kanina sa akin, yung sa likod naman, nakita niyo yung tinas yung kamay. Yung sa akin naman, yung sa harap. Buwan natin yung nakatayo. Yun lang po. Sana po marami po kayo nakita. Marami pa kami nakaligtaan. So yun lang po muna yung aming i-share ko bahagi. Sa mga nakaranas po magpakayo sa father ko, alam niyo po may mga sa mga nakaranas po nasa papa. Sa mga nakaranas po sa father ko magpakayo. So alam niyo po yung pakiramdam. Sobrang sarap sa pakiramdam. Lalong-lalo na sa likod. So yun lang po. Sana marami kayo